Hello mga inyas, no? Ito yung ating Mighty Extracted Pure Organic Barley Grass Powder, no? From Utah, USA Food Supplement. Bali mga inyas, no? Ito yung super food, no? Ito yung nagbibigay ng nutrition, no? Full nutrition sa katawan, no? Magtitimpla tayo mga inyas, no? Tignan natin yung kaibahan ng other brand na barley, yung isa sa mga sikat na barley yung tinimpla natin nakalaang gabi, no? Pero pag nilagay natin yung nalalaglag siya agad mga inyans, no? Pero ito mga inyans, no? Tingnan natin, no? Kasi ito is extracted, no? Hindi siya basta-basta nalalaglag. Tara mga inyans, no? Tikpa tayo. Bali mga inyans, ito yung ito yung Mighty Extracted, no? Pure Organic Barley, no? Grass Powder, no? Yan. From Utah, USA. Ito siya. Ngayon bubuksan natin mga inyans, no? Para ilagay dito. Okay mga inyans. Ito siya mga inyans, oh. Ayan mga inyans, oh. Mighty Extracted Pure Organic Barley. Yan. Yan mga inyans, no. Makikita nyo mga inyans, no. Malaking kaibahan, no. Yan mga inyans, oh. Yan. Wala na mga inyans, no. Makikita nyo naman mga inyans yung nung isang gabi na nag-video ako nung other brand of barley, no? Ayan mga inyans, oh. Pinong-pino yung mga inyans, oh. Mga inyans, extracted yung mga inyans, no? Extracted yan. Tapos mga inyans, no? Hindi siya nalalaglag. Ayan. Tinong mga inyans, no? Hindi siya nalalaglag. Ayan, no? Ayan siya. Hindi siya nalalaglag. Kasi extracted siya mga inyans, no? Potent siya, potent. Ayan. Ayan. Hindi mo makita malalaglag sa mga yan, so ayan, na siya, na nalalaglag siya. Ayan, yung mga barley manyas na nakikita natin na sa market, no, yung isa sa mga sikat na barley yung binidyo natin, nalalaglag siya, at yung other brand naman nalalaglag. Yan manyas, hindi, yan yung ating Mighty Extracted Pure Organic Barley. Ayan manyas, no, yung sa haluin din siya manyas, haluin natin. Ang paghalo niya manyas, bali bali pag ganito manyas, no, pag ito yung paghalo mo. Okay manyas, no, ganito. Yan, hanggang manyas, no, hanggang sa manyas, no, maging green na green siya. Kasi yung manyas, yung barley kasi nung in-example natin nung nag-video tayo, parehas lang sa manyas, no, parehas lang. Ito kasi manyas, no, ito yung juice, no, yung katas ginawang powder. Kadalasan sa mga barley na nakita sa market, no, yung damo ginawang powder. Yun yung manyas, no, yun yung mga other brand. Kaya pag tingnan sa manyas, no, hindi siya green na green. Ito manyas, no, makikita mo naman green na green siya. Ay manyas, green na green, malaking kaibahan. Ay manyas, no. Ginagawin siya mga inyans. Tapos pag tinanong mo siya mga inyans, oh, ayan, ay tingnan, hindi siya basta-basta matutunaw, kasi extracted na siya mga inyans, oh. Ayan, so ayan. Ayan, so hindi siya malabnaw. Hindi siya malabnaw mga inyans, no, hindi. Ayan. Tapos green na green siya mga inyans, so. Ayan. Ang ating Mighty Extracted Pure Organic Barley. Ayan mga inyans, so malaking kaibahan niya. Ayan. Okay manyas, no, yan ang diferensya ng manyas yung ating Mighty Extracted Pure Barley na isa ibang brand, no, kakaiba siya manyas, no. Siya manyas, quality, potent barley. Okay manyas, no, ayan, green na green siya.